Paano malalaman yung mga credited payments mo sa SSS Loan? By the way, kung first time mo sa channel natin and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Sa pagbayad ng SSS Loan online, napakadali na yan. Pwedeng-pwede niyan gawin gamit yung mga apps ninyo katulad ng GCash, Maya, or yung mga banking apps katulad ng BPI at marami pang iba. At kapag nagbayad nga kayo online, gusto nyo ma-double check kung itong payment na ginawa ninyo ay pumasok nga talaga sa SSS. And dati ang ginagawa ko is check ko siya sa PRN. Halimbawa, mag-login ako dito. Pag magbabayad kasi tayo ng SSS loan dito sa Payment Reference Number, Loans, dito pwede mag-generate ng PRN. At makikita rin dito yung mga credited payments sa bandang baba. Pero just in case na hindi nyo siya makita dito sa Paid PRN, may isa pang paraan kung paano yan malaman. Hindi na kailangan tumawag sa SSS or pumunta sa branch nila. Instead, dito mismo sa Inquiry and then Loan Info, ito sa Salary Loan, meron dito List of Availed Loans. Bali kung marami ka ng loan dati, dito rin yung nagkapakita yung mga lumang loans mo at maging yung active na loan. Katulad nito, active to. Pag nag-scroll down ako, makikita rito yung credited payments. So, just in case na hindi siya magpakita doon sa PRN, katulad nito, hindi siya nagpapakita rito, pumunta lang kayo sa Loans Info, depende kung salary loan, calamity loan, o iba pang loan dito, at pumunta sa List of Availed Loans. At mula nga dito, makikita yung mga pumasok na payment o bayad sa SSS loan natin. Hindi lang to pang voluntary or mga self-employed, maging sa mga empleyado na kinakaltasan sa payslip nila o sa buwan ng sahod o kinsenas. Halimbawa, sa account na to, currently ang status nito ay employee, hindi ito self-employed or voluntary or OFW. Kinakaltas na lang automatically sa sahod niya yung payment niya sa SSS loan. Still, makikita pa rin sa loan info dito sa SSS online account. Ito nga pala yung halimbawa ng nakarami ng loan dati. I-click ko tong pinaka-active or yung pinaka-latest pala. At pag na-scroll down din, makikita rito na yung binabawas sa payslip o sa sahod ay napupunta nga talaga sa SSS. So kung ang loan dito ay nasa 26,000 pesos, ang total na nabayaran na ay nasa ganitong amount. So malalaman mo rin dito kung ilan pa ba yung natitira mong dapat bayaran sa SSS loan mo. And that's it. Napakadaling malaman ngayon kung napupunta ba talaga sa SSS yung binabayad mo. Pwede yan sa SSS online account. At kung may tanong kayo na paano magkaroon ng online account sa SSS, madali lang ba yan? Kapag ba meron ng SSS number, automatically meron ng online account? Kailangan nyo pang mag-register ng hiwalay kasi kailangan yung gumawa ng sariling user ID and password. Kayo yung gagawa nito at ang requirements para magkaroon ng SSS online account ay nakapaloob dito. Kung interesado kayo sa step-by-step tutorial guide o yung mga iba pa namin na-encounter na issue at yung dapat gawin, pwede nyo nang i-check itong tutorial video sa bandang baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!